Magandang araw mga bata. Welcome sa Araling Panlipunan, Unang Markahan, Module 5, ang kwento ng aking buhay. Ang module na ito ay nahahati sa tatlong leksyon. Una, sariling kwento o karanasan ng mga mag-aaral. Ikalawa, pagpapamalas sa kahalagahan sa pagkilala sa sarili. At ikatlong leksyon, na isasalaysay ng buong pagmamalaki ang kwento tungkol sa sariling kakayahan. Ang ating layunin na ihahambing ang sariling kwento o karanasan sa buhay sa kwento at karanasan ng mga kamag-aral at miyembro ng pamilya noong sila ay nasa parehong edad. Na ipamamalas ang pag-unawa sa kahalagahan ng pagkilala sa sarili bilang Pilipino gamit ang konsepto ng pagpapatuloy at pagbabago. Magbalik-aral tayo. Ayusin ang larawan ayon sa pagkakasunod-sunod ng mahalagang pangyayari o pagbabago ng isang tao. Gamit ang bilang na 1 hanggang 5. Narito naman ang mga sagot. Gaya ba nito ang inyong sagot? Magaling! Subukan naman natin ngayon ang inyong kaalaman. Isulat ang letra sa guhit na angkop sa bawat pangyayari. Babasahin ko, makinig kayong mabuti. Una, nakapaglalaro na ng mag-isa. Ikalawa, nag-aaral sa paaralang elementarya. Ikatlo, dumededi pa at unti-unti nang gumagapang. Ikaapat, nag-aaral na sa kolehiyo. At panglima, pumapasok sa junior high school. Narito muli ang mga sagot. Tulad ba nito ang inyong sagot? Magaling! Mga bata, anong mga pagbabago ang napansin mo sa iyong sarili simula nang ikaw ay ipinanganak hanggang sa iyong kasalukuyang edad? Maupo ng maayos at pakinggan ang kwento sa pangyayari sa buhay ni Pio. Mga pagbabago sa buhay ni Pio. Ano-ano po ang nagbago sa akin, tatay? Naku anak, napakaraming nagbago sa iyo simula nang maipanganak ka hanggang ngayon. Noong ikaw ay sanggol pa lamang, ay kay lakas mong dumedi ng gatas. Kaya, noong 1 taong ka na, ay kaya mo nang maglakad nang walang gabay. Pagmasdan, narito ang timeline na mahalagang pangyayari sa buhay ni Pio noong siya'y 4 na buwan, 1 taon, 2 taon, 3 taon, 5 taon, hanggang 6 na taong gulang. Ang bawat bata ay may pagbabagong nagaganap mula nung siya ay isilang. Sa pagbabagong ito ay nagbabago din ang mga kagamitan. Ang mga gamit mula noong sanggol pa ay hindi na maaaring gamitin pa habang ang bata ay lumalaki. Ano-ano ang kayang gawin ng isang sanggol? Tukuyin ang kanyang mga gamit. Kung ang bata ay 1 taong gulang na, ano-ano ang kaya niyang gawin? Maaari mo bang tukuyin ang kanyang mga gamit?
ang mga bata na nasa 5 taong gulang. Ano-ano ang kaya nilang gawin? Nagbago rin ba ang kanilang mga kagamitan? Ang mga batang tulad mo na 6 taong gulang, ano-ano ang kaya ninyong gawin? Nagbago ba ang inyong mga gamit? Ano-ano ito? Ang bawat bata ay may pagbabagong nagaganap mula nang siya ay isilang. Sa pagbabagong ito ay nagbabago din ang mga kagamitan. Ang mga gamit mula noong sanggol pa ay hindi na maaaring gamitin pa ng mga bata na patuloy ang paglaki. Nag-iiba ang mga pangyayari sa buhay natin mula nang tayo ay isinilang hanggang sa paglaki. Nag-iiba rin ang kanilang pisikal na anyo. Habang lumalaki ang isang bata, unti-unti siyang natututo ng mga gawain na naaayon sa kanyang kakayahan. Nadadagdagan ang kanyang kaalaman gaya ng kumain mag-isa, maglaro, magbasa, magsulat, at magbilang. Gawin natin ang pagsasanay. Itambal ang naaayon na edad sa hanay A sa tamang gawain na nasa hanay B. Isulat ang letra ng tamang sagot sa patlang bago ang bilang. Ito ang mga sagot. Tulad din ba nito ang inyong mga sagot? Mahusay! Para sa ating pagsusulit, ang nasa larawan ay batang katulad mo na nasa unang baitang. Alin sa mga larawan ang ginagamit mo rin sa panahong ito na may COVID-19? Bilugan ang mga ito. Tulad din ba ng mga ito ang inyong sagot? Binabati kita! Para sa inyong karagdagang gawain, gumawa ng sariling timeline o kwento ng iyong buhay gamit ang bond paper. Hingin ang gabay ng magulang. Ngayon, maaari na kayong magsagot ng inyong modules. Mag-aral kayong mabuti!